Good morning, good afternoon, and good evening. This is Emmantuel Patani, and welcome back to my channel. Yehey! For today's video mga kabeshi ay pupunta kami ngayon ng KAWAS Beach Resort. Kaya samahan niyo ako. Are you ready? Yes, we're ready! Yes, we're ready! Kaya just keep on watching vlog together with the kids and everything. Hi, te! Hello, mga kabeshi! Just keep on watching ha. Samahan nyo kami mga kabeshi babush. Hi! Say hi to my vlog!
Samahan niyo ako mga kabeshi. Itutur ko kayo sa beach resort ng KAWAS. KAWAS Beach Resort. Uy, yan ang kapal! Hello mga kabeshi! Samahan niyo ako. Maliligo tayo sa KAWAS Beach Resort. Ang sarap mga kabeshi! Ang sarap mga kabeshi! Subscribe my YouTube channel, Emmantuel Patani Vlogs. Ali na, samahan niyo ako mga kabeshi. Nagkuhan unda ka, jogger. May bato na kuya? Ha? May bato na? May bato na rin. Ano na siya? Pero di rin makita yung katay. Ang sarap maligo mga kabeshi. KAWAS Beach Resort. Laban. Say hi to my vlog! Vlog-vlogadag! Si Kambal mga kabeshi. Kambal! Kambal na tadhana. Kinabal. Kinabal. Hi mga kabeshi.
Tingon ba? Baliktad lagi mo kan, Bel. Baliktad lagi. Hi mga kabeshi. Wolverine. Lugin mo ba? Lugin mo ba? Lugin mo ba? Transgender yung matibal. Transgender ka ba? Hello mga kabeshi, just keep on watching. Pina? Ano na bibili niyo? Bye-bye mga kabeshi. See you around. Kabeshi, di na ako nagkapag-vlog kanina kasi pauwi na kami. Yan mga kabeshi, maraming salamat sa support. Mga kabeshi, just comment down below mga kabeshi kung ano pa yung mga gusto magpagawa sa akin. Shout out family Aranas, family Patani, sa mga nagmamahal sa akin, support sa akin, shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po mga kabeshi sa andaying support, andaying love mga kabeshi. Kaya mga kabeshi, hanggang dito na po yung vlog ko mga kabeshi. Maraming salamat.
mga kabeshi. Ayan mga kabeshi. Hanggang dito na lang po yung vlog ko mga kabeshi. Maraming salamat. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam.